Hindi, anak kayo. Termen. Hindi bagay na may sa okay. Okay! Pagdaksan ni Tula na. Hanggang Roque. Ay, Duque! Gusto mo ah? Si Duque. Duque na. Hanggang Duque. Wow, sosyal. Duque. Ating nga na. Duk. Sige naman. Ako gawin na lang yan. Tsaka bagtip. Fernando. Asawa ni Chiquitita siguro. Partner tayo na ka. Kumusta ni Biagyaw? Sa ilat ka. Nag-nervyos kayo sama. Paro kayo pa. Paro kayo nagkatakanong. Awan na sawayaw. Duwa tayo sawayaw. Ay, iso na. Dutuwa sawayaw. Lipat ka sawayaw. Tanay pusngipin niya. Kantaan kayo man nga rotilo kanusong. Tanang kayo lang na malunglungkot nga duwa. Cincin mismis kayo, tatay kayo lakit kitaan ka. Kitaan kayo, tatay pa ilaan. Cincin mismis kayo. Gari ka. Hindi kayo di dancer mi tatay kitaan jing ko anak ka. Dan ada nasirit mo. Nangisip ka na di nasirit na. Ay, syukpan taday. Syukpan. Nagriga na nga ron ngayon pagka t-shirt pan tao mangipan na di syukpan. Ang kalsak ni Soleng. Soleng Yusuf. Ayan. Nagansag mo tayo mayo. Ngutam man. Ngutam niya mo na. Agat. Sampagita mo. Agat sampagita tima. Nagkaukawa agat sampagita. Sige karon nakantaan kayo latan no medyo pumintas pasit na kita awat sakit yaw. Awan nervyos yaw. Dalotag yaw. Ang lit ngay. Dan sabaw hindi ba ngay ragda. Sige karon nya ngay nga kinati kayo mga Ilocano song angkal. Nabiyag kayo piyangkal. Kikto ta kaya ata makatuturo kayo sa angkal. Agkapi kayo kayaw. Kanyo mantikapay. Naburburot na lalay. Ay sabwag ko to na makareay. Ay Ilocano song maestra. Inya nga Ilocano timayat. Para ka nagiti gwapo ka nung lalaki. Gwapo kayo nga lalaki. Gare-gare. Gwapo ati nagmet ti tango sa kong na. Mas larong luruma. Tagong yan. Nagatid daw. Tanang umapal niya po kagawad duwa kayong agwapaw tatangal daw ni kagawad Fernando kay ni Vice Captain Duque ayan narigatan okay kung kurakto pa lang sige ito ay amang salasalahan ka man apo Duque maestro pertama mga salasala magtungkal ay stay lang. Isang kayo nga may sa tibiyag, i-enjoy mo lang. Kaya di mabuhay mo yung tatag-enjoy ka lang. Medyo nalawa mo ta. Nalawa pangawitan niyo mo ta. Di ba ulit, ang basta nga talaga tibiyag. Lumawa na ito. Katala na kasi katikaw nga talo ti pangal na. Pangalwan, pangalto, ay pangalbon. Joke lang ha. Amin yung magbago dito, joke ko lang. So na yung bagak na guwapo kayo, joke ko lang. Yung seryoso. Sige, ikaw. Kung pumalo di ka man tuki, ay balo di po man, tanaisip na matang.
taltalon kayo. Madam kung kunang ko diyan mga maestra. Madi ka mga estudyante. Sulay ko nang lata na. Ni Uncle Duque may isang man nalog. Wal, amo yung garut yagraan. Sagat ka. Among kami, jiyat-yat. Dagnaw! Among kami jiyat-yat, naglawati daga ni Sulay. Pinamanahan tang idi, mitatay ko ti daga. Kurana rin niya, makiyas asawa ka Sulay, magbirok ka dyan muna tiyag talon. Kata nabirukan kan, gamagang kano, among tiyag raot. Mau. Nagraot tanto nga duwa, inya timayat ng oras na pa nagraot. Grabe tanto nga graot. Kasla kayat kulsa. Apay tarabingay, naglaw mo dal daw. Tama, may tugkal mo latado rin na singal. May tugkal na latado rin na singal. Wakad na nung agraot tanto nga duwa, no sakto ba't ikadwa. Basta nga rigan, jirong-rumbar niya po init. Ni parbangon nga, sumising na po init. Apay ko na nangawan ti bagam, apay. Ay na po, walang sikyaw tilakay. Apay. Tasambunag to Duque, ti kinatigker, ti bunubong. Maya, among magarti agaradaw. Among mal. No, agarado tamanan niya nga oras ng naradwan. Ay, nga oras na kadaw. Aldaw. Metsa. Kapit aldaw. Dalawag. Ano may disong-nasong na. Tatanga pa noon. May parit ka ko yun. Ang kakuya, giyatot mo lang na. Sige. Tano siyak matikadwan to nga agarado. Parbangon manan. Abay ko na. Sambutong tumot, di kinabasa ti dagang. Naradwag. Nya, kaya mama dahil. Kakapsot mo tal. Tawakan nyo na ni Madam Vanessa. Ano service man al. Nagkakamoy kayo. Tanay. Amoy itulaw. Hindi na po. Ituloy ko pwede ko. Kalpasok tayo dahil kantak bago ka nga pumusay. Agaw. Maestra. Day tatakder mo ay anyan anak taer. Nagtaer kanduke mga pamangar barukong. Aramang ang bagati sa sino marasabong. May kapot taluganin nakuha ko kanduke. Hoy, ganyan na. Nagwapo kanduki. Dan nagibagakin niya magwapo ngayon. Nagibagat mo nga na. Ada bakal yawan. Awanan. Kata nakita ni Sulingan, awanan, bagat mo. Sige raw, awan ti bagat mo. Awang maglakay ka, duray damagan ni katupat. Na, awan bagat mo, awan lakay ka, gasawat ang taong kay mau. Isabay tanto ti kasarta ti misa tinatay. Ngay, tanong libre. Sut mo to kung isang kapintasan niya, badong mo niya. Ngayari ati badong kinagatsamot ti ko niya. Utot, ay nakanay. Amoy ay pay kanay ito. Mabiro ka niya yung tipanti na. Katakanay, apay yung karati mo ba? Agat tipid sa mga. Nakanit ka na eh. Ayan ko nga banda. Nagwapo ka man ako. Nagwapo ka lugi, agat lugit ka man. Umisip ka man, di mo kat ibaidang. Nagwapo ka pangandong. Si amot ano nang kumapaw. Ito kagawad tayo. Di bali kagawad nagsulit-sulit doon to ni Sulay. Regalwang kanto ti chinilas mo. Ta chinilas ang niya punda ka. Ano man ay ti chinilas mo. Na, magsukat ka. Magaling maglata. Basta naman kanto bunda kasi ito at chinilas mo. Para baliktad ka na talaga na. Abay nagkakapong masulinubaw ang kagawad.
Nanganuan ka chinilas mo. Ah, Na chinilas sa mo tataw. binulod ko. Nya sa istat saan mo gawa. 7 po. Sibin pa. Balik mo yung size 7. Size 7 kailangan. At kasakaan tayo lang gano'n. Di ba na hindi ka kantot ko ang biswok mo. Biswok. Biswok ang tawala. Tawala ka lang biswok ka magna. Sige nga mo, ada nang ibang gwapo kayo. Ang damat ka na. Sindaw. Kanidong mo. Sana ko ay dungo. So na dungray awana. Sige dungo. Ano tawon niya ako kagawa dal? 54 na. 54 tapos nakalago ko pa nga 53 and a half. At yung ano tawon mo ay mal 56. Ada balak mo 57. Sumbat. Laging na ako Diyos. Wala na, matitilis na nila kayo. Kanyo man tanong, baka delikado. Ako mo maramdaman yung masakit na bagbagiyaw. Tamang ilot ang magkag. Gure ka takalawang ka. Duki. Steady ka lang. Labanan. Palpasumpay natin ang tugtugmay. Nagawapo ka. Wah. Fernando. Siya nga maangong mo nga. Mga nakadamdam ro ka pa. Diyan lang kalala na. Nakadamdam pa. Sardinan na kawit tayo. Kaya latan nga. Tapisan na kayo. So natapisan. Kaya pumaban ka. Nagawapo ka kagawan. Sabay lang na. Kumidmat ka man. Italya mo man. Tanaamo arupaw. Among ka di ka makita. Di ka makita. Mas na ay pilipunan. Al-alay mo pwede. Nunod kong kembura. Nung ata nas marikan ka sa sarita. Kuna kami nga di kang pangpangat talaga. Atong puso na. Balakubak. Balakubak puto na. Kudodok. Joke lang ang gala. Damdamay ko mapikon to lagi. Mamasayon ka lang ba? Awanan ang kakakukot. May karoon taulog na yan. Ganap kayo damugin mo mag. Tuloy tayo. Gusto. Kaya mo pandaan. Aagpapada. Taagpapada. Agpapada pa ilang utang ipamungkal. Ang tawan. Awan. Sa naman. May bagdala. Magpapada. Taagpapada. Kagugugot ng iwat mo. Mga halelo. Ake pang napati puso. Maninibukan ay unay tinagambo. Ngayon doon kaano. Madamutay tignay ko. Nagwapukan nuki pumaludip ka man. Umisip ka man, di mo kan ipahida. Nagwapukan nuki kumidmat ka man. Italyaw man. Hintay ka, Jimmy. Ibis ko kay. Ini. Magsusulpit-sulpit silong saragit kang tao. Mamatay ka man. Ikisi ka. Di ba? Adun sa mga Pinoy na. Hi, Kasgini. Hi. Hello, ko naman siya. Hello, mga kalagbag. Katrupa ko naman. Sige, hello ko naman. Hello. Hello. Kumusta kayo? Kaya. Bawat sa una, galalag. Italya mo man.
pupa. Ayan, thank you so much sa Duki Nagyan niya manak mau na kita. Dan sama titi ko awan na mambling mau. Pagpagkal ay kagawad, thank you so much. Ayan, maraming salamat po. Yan, nakaring kayo. Nagdaman to manan. Stay po. Ayan. Thank you so much. Palakpakan tayo man kayo kinuha po nga kwatoy. Palakpak kayo Mabalay ng palakpak. Kaya nga, palakpak ba tayo nabigat? Kano ko ito ka mag-ayam. Ayan, thank you so much. Once again, kami po muli ang Daos 100 at Reservation Compliments ng Vanessa Vergara Funeral Homes. May bag kinagasak nga barang tayo amin na pong labas na.